So yan, apat na gagamba na malalaki. So maglalaban ako mga Adi, 2 days lang to. So kilatisin nyo, no? Bibigyan ko kayo ng chance sa kilatisin to mga Adi, parang Sabong International, no? So what's up mga Adi? So bagong lahat, no? So tumalpak na naman tayo kagabi. So yung panalo ko mga 4,000 siguro. So yan yung screenshot, no? So yung link mga Adi, nandyan dyan, no? So lucky link yan. So pwede nyo gawin mga Adi. Ganito kasi to. Ano bang kasabihan ko pa nagsusugal ako mga Adi? Great reward comes with great risk, no? Or greater risk mga Adi. So kung gusto yung malaking panalo talaga yung ano nyo, malaki din puhunan nyo. Pero kung gusto yung mga panalong 2,000, 1,000 lang, pwede kayo mamunan ng 200, no? Straight lang yan mga Adi. Tatlong straight lang yan na shoot, no? So kuha nyo na agad yung 1,000 dyan. So ito mga Adi, gusto ko pakita sa inyo to. Nakita naman, no? So yan, apat na gagamba na malalaki. So maglalaban ako mga Adi, 2 days lang to. So kilatisin nyo, no? Bibigyan ko kayo ng chance sa kilatisin to mga Adi, parang Sabong International, no? So pagtabihin ko muna, bibigyan natin kayo ng chance na makilatis yung dalawang gagamba natin. So ito classic fight to, no? Itim versus pula. So pakitin natin, sandali. Tingnan natin, no? Pang Sabong International yung gagawin natin, para at least may chance na kayo nakilatisin yung gagamba. Ito pula. So hindi ko na sasabihin, no, kung ano yung malaki, ano yung dihado or ano. So kayo na lang kumilatis mga Adi, ganyan. So yan. So parang salmon yung itim, no? Yung pula naman, basta kayo na lang dumiskarte, no? So palakarin natin ng konti sa kamay ko tong itim. Yan. Palakarin natin ng konti para makita nyo kung makusunada nyo, no? Yan. Ito yung itim. So 2 days conditioning. Itim na bulit, no? Parang may pagkasamon. So ginaganito kasi nila yan mga Adi, oh. Ginaganyan nila, no? Ganyan. So ganito, no? Yan. So hindi gumalaw yung isa naman mga Adi. Try natin yung itong isa. So ganun din natin para makilatis nyo, no? So pagtapos na kayo kumilatis mga Adi, game natin to. Itim versus pula. So maganda-gandang balyahan to, no? Maganda-gandang balyahan to. Alanganin. So okay, game. Uy. Okay, game na. Dito. Game na. Wala ka. Grabing balyahan yan mga Adi. Sino kaya nakauna dyan? Yung itim or yung pula? Saan kayo dyan, no? Kampihan na yan. 2 days yan mga Adi na conditioning natin. Sige, basaan yan, ha? Basaan. So tinuklaw po, ha? Ng itim dyan. Tinuklaw. Tinadyakan yung pula, ha? So yung pula, 1, 2, 3. Hindi binalikan. So cut natin to. Yun nga lang, wala tayong pang view update, no? Naku, disgrasya mga Adi. Disgrasya ang ating pulahin dyan, ha? Disgrasya ang ating pulahin. So yung itim mga Adi, medyo nag-off din, no? Tignan natin kung gumagalaw pa mga Adi. Kung mag-view update to mga Adi, no? So patay na tong pula dito kung i-view update pa to. Yan, no? Kasi literal to na hindi na gumagalaw to mga Adi, kakainin na lang to. Ayan, no? Pagka natin sa inyo, no? So literal yan, natalo yung pula dyan. So tinuklaw siya, no? Yung tama niya is nasa gilid. So talo na talaga to. Patay na tong pula dito mga Adi. Finishing moves na lang to, no?
So yun na. 1, 2, 3. So win-lose. Panalo yung itim. Uy, okay dyan. So yan mga Aji. First fight, panalo tong itim. So yan mga Aji. Panalo yung itim, no? Patay na yung pula dyan. So bakit mukhang salmon? Tignan nyo yung likod niya. Mukhang salmon, no? Ayan yung itim, oh. So okay. Proceed tayo sa next fight mga Aji. Proceed tayo sa next fight.